Hello mga boss, meron tayong ayusin ngayon isang speaker sub. Ayan, kung titignan nyo, ang brand nito, ayan, Xenon. So, bale ang problema pala nitong speaker sub na to mga boss, base sa nagpapaayos. Nagpapower on naman daw to, kaso wala daw siyang sounds. So, yun bale ang problema nitong speaker sub. Ngayon mga boss, bago ko buksan tong speaker sub na to, or ayusin, itatry ko na muna para makita nyo yung problema niya bago natin buksan. Siya nga pala mga boss, dun pala sa mga nagpapa shout out. After na lang natin maayos tong speaker sub na to, dun ko na lang kayo i-shout So abangan niyo lang mga boss. So itatry ko na muna to mga boss bago ko buksan. Pero bago yan, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, wag yung sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video upload natin, manotify kayo. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bali naiset ko na tong speaker sub. Nakakonek na rin yung kanyang mga speaker, pati na rin yung sub. At naka-ready na rin tong gagamitin kong pang-signal. Ayan, na cellphone. Kung titignan nyo mga boss, bale naka full volume na yung ating signal dito sa cellphone. Kung titignan nyo, ayan, naka power on na rin tong amplifier na Xenon. Naka full volume lahat tong kanyang tong control, pero wala pa rin siyang sounds. Although tama naman tong connection, ayan. So, bale yan ang problema nitong speaker sub nagpa-power on kaso wala siyang sounds. Ngayon mga boss, dahil walang sounds tong speaker sub na to, unang gagawin natin dito or i-check natin yung mga speaker. So lagi yan mga boss kapag yung isang audio walang output, unang-unang i-check natin yung mga speaker. Ngayon mga boss, yun bale yung gagawin natin ngayon. Yun na muna yung gagawin natin. Itatabi ko na muna tong kanyang amplifier i-check muna yung mga speaker. So, gawin na natin. Ayan mga boss, so i-check ko na muna tong kanyang mga speaker. Bagay speaker yung naging problema, possibly rin. Bale, gagamitin natin na tester na pang test dito sa mga speaker, itong analog tester. So, madali lang naman mag-test ng speaker mga boss sa mga beginner dyan, continuity lang naman. Dapat meron tayong makuwang resistance or continuity dito sa wire na to. Kapag meron tayong nakuwang resistance, ibig sabihin, itong speaker na to, okay. So, ito palang tinetest natin na jack na yan. Yan yung wire para dito sa kanyang sub. Ayan, kung titignan nyo, meron tayong nakuwang continuity. Ibig sabihin, yung kanyang speaker sub, okay. Ngayon mga boss, ito naman kanyang left and right ganun din dapat meron tayong makuwang resistance or continuity. Ayan mga boss, tignan natin. Kung titignan nyo, meron din tayong nakuwang continuity. Ayan, dito sa kanyang mga speaker left and right. Ayan no? So, ibig sabihin mga boss, good rin tong isang speaker na may die. So, itong isa. Ayan, kung titignan nyo, ganun din. So, ibig sabihin, itong kanyang mga speaker, okay naman. Wala naman problema. So, yung problema dito, mga boss, nandito talaga sa amplifier. So, dahil nandito yung problema, mga boss, kailangan natin buksan to at may check. So, bubuksan ko lang. Kung titignan nyo mo, boss, ayan, bale na buksan ko na tong kanyang amplifier. Kung titignan nyo, medyo marumi na rin to, mga boss. So, lilinisin ko na muna to bago tayo mag-troubleshoot. So, linisin ko muna, mga boss. Ayan, mga boss, kung titignan nyo, bale tapos ko nang malinis tong kanyang amplifier. Ngayon, sunod na gagawin natin. Sa mga beginner dyan or baguan, panoorin nyo mabuti to kung paano mag-identify ng problema nitong mga speaker sab katulad nito So bale ang gagawin natin dito mo boss para malaman natin kaagad kung saan ba yung problema dito sa anyang board kung nasa main amplifier ba or nasa tong control So meron technique dyan mo boss para malaman natin kaagad kung saan yung problema or saan yung iti check natin dito sa anyang board Pero bago natin gawin yan yung mga speaker Ayan, i-connect na muna natin ulit yan yung mga kanyang speaker dito sa amplifier. So i-connect ko lang mga boss, bale ito yung kanyang sub, ayan yung kulay dilaw. Tapos yung kanyang mid na left and right, ayan yung dalawang nasa itaas. So dito din yan, dito sa white and red. Yan yung kanyang left and right. Ngayon mga boss, after natin may connect yung mga speaker, kung titignan nyo, nakakonect yung mga speaker. So, kailangan natin i-power on itong amplifier. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale naka-on na itong kanyang amplifier. Ngayon, sunod na gagawin natin, bale nakakonek yung mga speaker at naka-on itong amplifier. Ayan yung kanyang mga speaker. So ang gagawin natin mga boss, para malaman natin kung saan ba yung problema dito, kung nasa main amplifier ba o nasa yun na nga, tong control. So ganito yung gawin natin. Ayan mga boss, so itong hawak kong test probe, ayan kung titignan nyo, meron tayong susundutin dito, kung titignan nyo, ito yung mga tong control, yung volume, bass, treble, ayan. So dahil naka-cover yung ibang terminal nitong mga tong control, so dito na lang tayo magsusundo dito sa anyang treble. Kasi mga boss itong kanyang main volume at itong kanyang bass, meron siyang cover, hindi kita yung kanyang terminal kaya dito na lang tayo sa treble. Para yun na nga hindi na tayo magkalas pa dito sa kanytong amplifier. So kung titignan nyo, bali ito yung kanyang tong control sa treble. Anim yung kanyang terminal kung titignan nyo. So yung dalawang terminal dyan, dito sa ibaba, yan yung dyan tayo magsusundot. Tapos, pakinggan natin kung meron ba tayong maririnig na audio dito sa kanyang mga speaker. Ngayon, once na meron tayong narinig na audio, ibig sabihin, yung main amplifier nitong board na to, ibig sabihin, walang problema. So, itry natin mga boss. Ayan pakinggan natin kung meron tayong maririnig na audio dito sa mga speaker ayan mga boss so pakinggan natin kung narinig nyo nung pag natin dito sa test probe dito sa terminal nitong kanyang treble control meron tayong naririnig na audio dito sa kanyang speaker ayan o no? So, kung naririnig nyo, meron tayong naririnig na audio dito sa speaker. Dito naman sa kabila, ayan, kung titignan nyo, meron din. So, left and right, meron tayong narinig na audio dito sa mga speaker. Yan mga boss, narinig nyo nung nagsundot tayo dito sa anyang control dito sa trebles sa dalawang terminal niya meron tayong narinig na audio dito sa dalawang speaker na to. So, ibig sabihin, buo yung amplifier nitong left and right. So, dun naman sa base mga boss, hindi ko nagagawin yung ginawa ko katulad dito sa dalawang speaker na to, yung left and right. Para lang malaman kung buo yung kanyang amplifier para sa base. At isa pa mga boss, kaya hindi ko na ginawa yon kasi nga nakakover yung terminal nitong kanyang tong control para sa base. Bale, nakalitaw lang na terminal itong kanyang treble. Ayan. Pero ganun paman man, kahit nasa left and right lang tayo nag alam na natin na buo yung amplifier nitong board. So, sa madaling salita, walang problema yung amplifier nitong kanyang board. Kasi meron tayong nakuwang audio. Ang problema nito mga boss, nandito sa tatlong control na yan. So, yan yung nagiging problema bagit walang audio or sound itong tong speaker sub na to. Dahil dyan sa tatlong control na yan. So, ang gagawin natin ngayon mga boss, yan yung papalitan natin yung mga control na yan. Ayan. So, ito palang control na to mga boss, hindi natin basta-basta matatanggal yan kung hindi natin babaklasin yung kanitong kanyang amplifier. Ayan. So, tatanggalin ko na muna ito mga boss. Ipo-forward ko na lang yung pagtanggal dito. Hindi ko na may papakita pa sa inyo ng normal na video. Kasi nga, para hindi na tayo humaba. So, tatanggalin ko lang. Kung titignan nyo mga boss, ayan, natanggal ko na tong kanyang mga potentiometer control. Bale, talo sila, ayan. So, ang value naman nitong mga potentiometer control na to, kung titignan nyo, bale, 50k. Ayan. Yung isa mga boss, iba yung kanyang value, pero ganun pa man, lahat yung mga potentiometer control na yan, papalitan na natin ng 50k. So, maghanap lang ako ng pamalit mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale meron na akong nahanap na potentiometer control. Ayan. So, ang value nitong mga control na to ay 50k. Ayan, kung titignan nyo, isang value na lang yung binili natin. Ayan, 50k lahat. Okay lang naman yan mga boss, kahit na 50k lahat yung lagay natin. Wala naman magiging problema. So ilalagay ko lang, ang paglagay dito mga boss madali lang naman. So hindi ko na ipapakita pa yung paglagay dito dito sa kanyang board. So ipo-forward ko na yung video. Ayan mga boss, kung titingnan nyo, bali na ilagay ko na itong potentiometer dito sa kanyang board. So, hindi ko na muna ilalagay dito sa kanyang box. Itatry ko munang ganyan siya mga boss, para in case na wala pa rin tunog, hindi na tayo magtatanggal. So, pipesto ko lang mga boss para may try na natin. So, ilalagay na natin yung mga speaker, ayan. Itong sub, dito sa kulay dilaw, ayan, yan yung kanyang woofer, Ngayon, yung dalawang speaker na left and right, sa white at sa red. Ayan. Ngayon mga boss, sunod na i-coconnect na rin natin tong kanyang gamit na baby jack. Ayan, RCA to baby jack. So, dito naman sa itas red and white. Yan yung kanyang input. So, bali ang gagamitin ko palang signal dito, ito na lang cellphone. Ayan. So, maghanap lang ako ng music na hindi copyright mga boss. Ayan mga boss, so meron na akong nahanap na music. So, Christmas songs na lang. Ayan. Tignan ko mga boss kung hindi ba ako makapyright dito. Power on. Ayan mga boss. Kung titignan nyo, naka-on na tong kanyang amplifier. Ngayon, itry natin. Play na natin. Ayan. So, full volume natin to cellphone. Ayan. Ngayon, volume natin. Malabing ang ng Yan mga boss na rinig nyo, meron ng audio tong speaker sub. So, okay na kung narinig nyo. Bale, naging problema dito mga boss tong kanyang mga potentiometer control. Sa madaling salita mga boss, yung kanyang mga potentiometer control nag-open na. Kaya kahit na i-volume natin tong amplifier, wala pa rin audio na lumalabas. Ngayon mga boss, dahil okay na tong amplifier na to, ibabalik ko na, bubuin ko na. So, ipopost ko lang mga boss, buuin ko lang. Ayan mga boss, bale na buko na tong speaker at kung titignan niyo rin, ayan, nalinis ko na rin tong speaker, nagmukhang bago na. Ayan. So, sa mga beginner pala dyan, sakali man na meron kayong may encounter na katulad nito na ganun yung problema, walang audio pero may power. So gawin nyo lang yung ginawa ko tulad dito sa video na ito mga boss para alam nyo kung saan kayo mag troubleshoot. So sana mga boss meron kayo natutunan dito sa video na to kasi itong video na to mga boss para sa inyo to kayong mga baguan. Kung meron man kayong natutunan wag nyo naman sana kalimutan i-like tong video na to. Ngayon mga boss bago ko tapusin tong video na to shoutout muna tayo. Ayan mga boss, shoutout nga pala kay Noriel Vlog TV at kay Freddy Sulweta. Ayan, shoutout sa inyo mga boss. At kay Titing Soto from Cebu. Shoutout din sa iyo boss. At kay ayan, AJ Rabal. Shoutout din sa iyo. At kay Arjen Halbay. Shoutout sa inyo mga boss. At kay Alvin Technology Technique. Ayan, shoutout din sa iyo sir at kay Marvin Comya ayan shout out sir at kay Jestoni Kabkaban shout out din sa iyo boss at kay last but not the least kay Char Timing TV so shout out sa inyo mga boss so sa mga hindi ko nabanggit dito sa shout out so comment down below na lang mga boss dito sa video na to para sa susunod na video natin may shout out ko kayo So muli mga boss maraming salamat sa inyong suporta ah. So hanggang dito na lang itong ating video sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Maraming salamat mga boss!